Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, heto po, magluluto po tayo ng Sarciadong Tilapia. At heto po ang ating mga ingredients. Mantika, bawang, sibuyas, luya, asukal, pamintang durog, patis, itlog, tubig, Kamatis, at Piritong Tilapia. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box at mag-start na po tayong magluto. Heto po mga kasimple ang ating Sarciadong Tilapia. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.